Kasama ko yung ngayon magpinsan yung tita ko. So, back to Manila naman tomorrow. So, alis kami ngayon. So, pupunta kami ng dagat. Mother din. Bakit ang balon? Si kasama ko. Yung basuri all you want. Wow, so video, ano kita? So guys, so papahited na siya. Tarakog. Tarakog. Matagal, tinagsibo. Kala ko din na taga-tika. Teka pa nagtiga-te? Ay, nagpuhan! Ang ate. Sab na bi. Mabong kaliyo. Doon tayo bi oh. Mabong kalya lang. Ayun, ang tubig dyan. Kaya kung duman kita. Ano kaya di mas mama mo? Nadunda ako. Doon tayo bi duman kita bi. Mabong kalya. Our go. So if Ay, ganti para pala si mama pa ng mama no. Mami, pwede ko tayo. Ano man? Bing, ano binasa? Hoy! Yun po. Ito. Puto. Sa. Ano mo daw mapapakinabangan ka niyong Ikaw na ka magano? oh, Krabby Patty. Ay, ano? Wala pa.
ang buong balat. Comment. Ang ganda na profile mo. Funny is this as well. It's reality. Halika. Sabi nga tabi na yan ang kutsilyo. Halot lang. Pakalain lang nga namin. Let's go, B. Tapos yung pen. Go. So nakarating kami dito. Sobrang layan namin. Papakinggan naman sabi namin. Sigurasyon ka na naman. Siya yung sumahawag sa mama. Hi, what's up, madam people?